tungod sa kabana sa mall mga bay, ko na lang gimute ng video. So sa ani nga video kita ko lie detector mga bay, no? So kung na kay plano diha, no, nga pangutanon ko kung tinood ba or dili, so comment down below, no? Dili na ta magduha-duha kay wala na time, no? So kaning lie detector mga bay, ako ni siyang suwayan ato sa cashier dapit na kay para ditso na mapalit, okay? And anytime magipangutan ako niya kay gwapo ba ko, and syempre ning tubag kog o. And at this moment, It was at this moment that he knew. He fucked up. May ka na may palit na may. Palit na. Mas kita eh. Day off. Sakit kayo?